Nang rabikan, babay. Na, nang rabikan. Siyakladi kong tinekon, nang rabikan. Nagsilag kita rong. Nagsida ka, titarong. Ina ti paboritong maluto, titarong. Prito. Rito, ay na kaya na Gina Galays. Ano yung sabol mo data ka diretso tanong yung mo na Galays. Tarong garot ti kantahan na. Ay no, kabetan mo torta. Torta. Wala akong burrito ti torta. Tagamin na da itlog na da dyan. Wow. Nagtortorta ka man ng itlog ti sagsag pa umaw. Walo. Wala. May isang atarong, walo may itlog. Nang grabe mo tam, nagadumalaw na dalang itlogan. No, limang ataraw. Pagsabay, imalong di walong itlog. Ay, siya. Limang ano nga tarong, walo nga itlog. Sak na isang atarong, talo nga itlog kina. Sa nadariting na. O, sige. Pagsalat agad ta. Kanya kaya mo tarong. Nya salata duwa. TikTok, TikTok. TikTok. Ano ang TikTok? Para kada gili amin nga katok na dyan. Suruan na ka. Sige, kasi lang na. Tagang, kaslay, kaslay. Skiri, skiri. Kumaw. Ano, ayan. Sige man nga raw. Mga kanunanan ko. Sige. May katingar partner tayo. Ayaw mo na dato. Paksit eh, basit. Ay, sumalang may. Sumali ni partner. Ayan, dati nga kansyon para kadagiti amin nga managbabaing ng ni Babe. May babae. Babae. Sige, karot, maestro. At dati ay ayam na dato'y Babe, At ay ayam na dato'y dunggan na. Oy, Babe, dunggan na. Ato'y na ay ayam na. When mahal. Mahal mo tayo. Be. Bilang. Bilang. Apa, kumkubo ka. Balinsa. Hindi kaskas-linit ka baka makasusuka. Nagtugtugas na tao. Sige madam. Kata, magsalakan. Ngayon tinig ka man na kinig ni partner mo, igumang kanya. Away, ninyat garat ka nga. Sige garot. Ano tau sa naman? Sige, gano'n. Labasan natin. Maestro, pasok. Irugi mo ang partner. Napanap na pa siya, hindi malasang. Napanap na pa siya, hindi malasang. Napanap na pa siya, na ay babi, dumaron ka nito'y babi na ang tugaw pa. Ikaw. Lebih sak may. Gurka. Oy, tapi tak kikinig ka. Tugaw. Dumanong na sa babi. Delikado dati customer. Babe, dunya tinigaman kinyang ni Mano ko. Igamang kanya, Ataw saan? When mahal. Basta ang kagakapaw. Banang lang siya. Wala. Mata mo. Be ko na nga, be. Be. When ben. Sige, go. Inigamang ulo. Ang matagtapisan na taktapisan siya. Amay. Inigamang ulo. Ay, yoko ko na. Kunang na natarosan. Inigamang ulo. Nay, Gawin di ulo ko na! iganap mo na. Ngunit iganap kanya na. Mata iniganap ta ulo, iganap medyo ulo na. Amoy takapis na makatapusin naman. Gawa talaga. Ay, tumatulga ka na yun, tumatulga na. Agaw. Inigamang ulo. Ulo makakututo. Inigamang ulo. Ulo makakututo.
Nya sumarno iti ulaw. Di sumaron yung ulaw. Hoy! Kalbo. Nya sumarno ti ulaw. Hindi ka na sumaron yung ulaw. Uto. Nya sumarno ti ulaw. Hindi ka na sumaron yung ulaw. Mugeng. Ay, mungkin. Mugeng. Sige ka. Hindi ka makmugeng. Ika naman hindi mungkin. Hindi ka makmugeng. Ay mababahi. Aray ko! Tiniplak mo. Nagpigsamay. Tiniplak na mo. Hindi ka makmugeng. Kuna na. Ay adayo ka pa'y ay ayating. Hindi ka makmugeng. Ay mababahi na. Inya, sumar mo timugeng. Tingad. Nakita ka. Paspasin Mapamula na. ka kasi. Agak apura, agak apura. Ay, ang kasi di pinagbukal mo. No? Ay, tingnan na yun. Sila sa yagungan. Nagsanan na. Ini ka magtengal. Uli ka! Oy, tengod lang ah. Amit ang dati dito. Talagang itibag ko, di may ko tasuko ka. Alay, sige. Ini ka magtengal. Ay mababahina. Ini ka magtengal. Ay mababahina. Ini ka magtengal. Ako rin kayo. Pagkalamag. Ako rin ka. Ako rin ka. Naparado. Pag naminagkal na ka. Kaya alam na pinagtigas kasi nakapakadamda mga ikot mga hanginan ka tidakas na hangin. Mapagkal na. Delikado ba ang mataya? Magkadwat ang matay? Ano di ako nakapay? Sige. Hindi ka magtangan kuna na ay alayo ka pa'y ay ayate. Hindi ka magtangan ay mababaina. Kerasa, kerasa. Kerasa ya? Wala tayo makautok ka rin ang tao. Sige, sumarno. Nya sumarno titangal. Baruko. Mereka tayo ayos ka basay. Sa silida ng tibuntunay. Abukot ko dito tibundo na. Ako na ide ni amang ko. Sulay nga makakita ka tibunton, madim itod ko do, madim ko dito ko na, madim may tigaman. Ang mga ano ko, makaibaan tayo ma'am. Ha? Aggadil tayo ma'am. Adan sisi na lang ako. Sige. Baraber ka man. Alam, pili. Agrukog. Sige. Bilang ha. Toy. Kumchaw. Why? May salaman. May salaman. Sige, ako rin ka. Ang mga itandarong pinakadagaw. Sige ka. Inigamang baraw ko. May salaman ramay. Hindi ka makasira. Para makita dalhin niya lagi daw. Harapin hapon niya po barangay kapten. Ikarumaw. Itarong ka o. Sayang 5,000. Inigamang baraw ko. May salsa. Inigamang baraw ko. Ay mababaina. Inigamang baraw ko. May salamat kung ikaw na. Ay mababaina. Inigamang baraw ko. Una na. Ay masasinugan ay ayatan. Inigamang baraw ko. Babaina. Nasumarno di baraw ko. Ruso. Ateng rusaw. Padasong magkangay ka man natin na. Delikado ka, may niggamam dati ko na gaming kinam. Ang dawa kay imam. Ay, sige gaw. Ay, natakan ka rusok mo. Yung English ti rusok. Yung English ti rusok. Buksi. Okse. Naglaing ka na, naglaing. Gaw. Asa rin gaw. Hiniggamam rusok. Tignan mo, no? Tapos sige mo yan.
ay mababain na. Inigamang puso ay mababain na. Inigamang puso wala na. Kung masasinag ay ayatan. Inigamang puso ay mababain na. Yan maramdaman nga eh. Marinam. Tumibog sa puso ko. Namimimok na muso. Medyo ang puso ko. Ang mga butak na iyo, ang mga paningiyaw ka butak. Namimimok. Namimimok naman. Akakakulo tayo. Oh, sige. Nasukat mo tiruso. At atay ko may bagan. Amo may bagan. Sige. Pusa. Nagpasan na tayo. Ay. Lupo. Sige. Lupo. Pingig ka ng lupo. Oh! Kita ang galing na ini pas ko. Tampay adir. Kirain na nga. Pababa. Bababa mga pakaot. Pababa. Napakaot. Pababa. Kadang-kadang des. Kinakot mo nga. Basta Marisa. Nadanakot mo nga. Ukal. Sige. Pingig ka ng lupo. Ay mababain na. Pingig ka ng lupo. Ay mababain na. Pingig ka ng lupo. Una na. Nalagsang naman na yan. Ay mababain na. Ay na. Talaga ba nga yung sige na ba siya? Dahil na sa mga tilagpaw. Dahil dyan ka na sumarang dyan. Tuman. Tuman. Kung ano pa suple. Wala naman na. Nasukar ng tilagpaw na. So, Tuman. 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 Po. Sige. Tuman. Tuman. Inig ka ng tuman. Inig ka na. Wala! Ayun, sumatang silang niya. Kaskas dyan. Pisa lembang. Inig ka ng tuman. Ay mababain na. Inig ka ng tuman. Babain na. Inig ka ng tuman. Kuna na. Ay agayukan na. Inig ka ng tuman. Ay mababain na. Sa bali matakot. Boy, sa Valentel, nilabas ka. At ay makikalit ka. Basta, siya magtatawa ng mouth. Ako rin tayo iba. Agaw. Baka makabulos. Kaya, inig ka magtanga. Managparawas. Managpadigaw. Inig ka magtanga. Inanakot mo. Meron na. Inig ka magtanga. Nasimpay ko. Wala ko na yan. Pwede pa ka lang. Kasi di mo matana eh. Oh. Oh, Bitay ka lang. inig ka magtanga. Ay Baina. Alin aga. Inig ka na kanya. Ay di makakalma. Betang na garo. Inig ka na kanya. So daitan ay ayatan. Inig ka na kanya. Yan tay. Sigawan. Oh, di ba ka Kaya kaya na mag-gano'n. Inig ka magtinga. Ay kaya na. Alright, thank you so much, Bobby. Ayan, nagyaman kami kinyaman ng Bobby ah. Gaji na ramit ta. Gusto. Siya mo lang. Yabang rin. Nakamanukad dyan. Adun sa nakautmot siya. Ayan, pagsalatay ka rin ako, dancer.